1,000, nakakuha na po ang Albay na 87.1% or 88,000 na po ang nakuha ni Albay na bakunahan. Sa Camarines Norte po, ang target na po mga senior dyan ay 42,000 plus. Nabakunahan na po natin is roughly mga 33,000 po or 84% of the target population. Sa Camarines Sur po, we have 137,000 na target. Ang ating pong nabakunahan po is 122,000 na po. So nasa 92.1% na po sila. Sa Tanduanes, ang kanila pong target is 18,951. Pero ang binakunahan po nila is 22,000 na po. So they go beyond, they gone beyond the target po. So roughly po nasa 121% na po ang kanilang accomplishment. Sa Masbate ho naman, ang kanilang target is 57,000. Nababakuna pa lang po 37,000 pa lang. So nasa 72% pa lang po ang kanilang nabakunahan. And sa Sorsogon ho naman, 57,000 po ang target. Ang ating hong nabakunahan na po ay nasa 55,000 po, roughly 96% po ng kanilang target. So we have a total po na target po sa Bicol is 420,000 and nabakunahan na po natin is roughly 360,000 po for a 89% po coverage for the vaccination po ng ating mga senior citizen. So Alright po. ang kulang pa natin po, hinahanap pa natin po nasa nasa 59,000 po katao pang senior ang dapat po natin mabakunahan. So sana po itong within the week pagtulungan po natin na maubos itong 59,000 mahanap at nang ito'y mabakunahan na. Ito po ang isa sa mga hinihiniling namin na tulong sa inyo po. Maraming salamat po. Alright, thank you po, RD. How about po, RD, sa booster doses na data po? Booster ng mga senior po natin, 12 and above po, RD. 12 and above. So roughly po, we have already vaccinated 25% of the population po. So kung hahanapin po natin siya, 2 million po yung ating target for the 12 years old. Ang kaating po nababakunahan pa lamang is 563,000 po. Medyo mababa po. So we have to work more. Siguro ang tulong pa rin po ng ating mga partner dito ay kailangan po natin. Medyo mababa po and mahirap po nating payagan na hindi natin po ito natin maubos. Dapat po natin maubos itong ating tinatarget na population po para mas mapalakas po ang mga resistensya ng ating mga kababayan po dito. The 12 years old and above. Thank you po. Alright, thank you po, RD. So our next question po, marami ang nagtatanong kapag nakaranas daw ng side effects ang isang individual dahil sa bakuna, sino ang sasagot sa kanilang pagpapagamot? Ano po yan, libre ang mga serbisyo po pangkalusugan. Kaugnay po dito sa AEFI kung pupunta sa government-owned facility. Mayroon po tayong mga private hospitals na mayroon ding maipo. Ito yung medical assistance to indigent patients po. So in short, kung may mamatayan po tabi ka mo ng mga adverse reaction, siguro po kitang tulong hospital na DOH run o manage. We have the BRT po, digdi sa Legazpi, Bicol Medical sa Naga, and BRG po, digdi sa Kabusaw, Pwede po kamo magdiyan. And bako pa lang po dyan, we have also, may mga MOA po kami sa mga private hospitals na iwa po kita naman na nilalaan na maip. So dahil problema po kung may mamatian po kamo, we have the list po kung saan so may mga hospital with partners po, with private hospitals po. Igo kita listahan po kayan. So you just inform po the resuhens po natin, then we can refer you to that hospital po. Private hospital or government hospital po. Akseptado po kamo gabos. Alright, thank you po, RD. So for our third question, kung mayroon daw pong ginagawang pag-aaral sa mga nakakaranas ng side effects mula sa bakuna. So ito po ata kung paano ma-identify kung bakuna nga ang dahilan o hindi.
Igo po kita national and regional adverse events following immunization committee po or RAEFEC if that is for the regional office po. Ito po ay binubuo ng mga eksperto sa iba't ibang field of medicine and sa buong Bicol region at tinutukoy nila ang mga sanhi ng simptomas na nararamdaman ng isang tao. Inaadal po yan. Tigdi sa committee po na sinet up, tigdi po sa regional office. So gabos po may namamatian, sinusubit po dyan ng mga records and dyan po inaadal yan. Then after that po dyan natin po masasabi ko ng sarungani AFI or bako. From them po, kung talagang AFI po siya, we have to refer them po to the hospital. So sinabi ko po sa inyo, nabanggit po ko kanina na free po gabos yan. We have a medical assistance for indigent patients. All right. Okay? Okay po. Thank you po, RD. So for our next question, updates po sa adverse events following immunization, kung ilan na po ang na-record sa Bicol region. Ang ano po, in the Bicol region po as of September 7, iguala po kita 2,500 na AEFI cases reported and recorded po with the DOH. And dyan po, ang minor, kadakla po, minor lang po siya is 2,452 and the serious is 91. For the breakdown po, per province, igo po kitang table kayan. Sa minor po, pinakadakol po is Kamsur, na nakuha dyan, followed by Sorsogon and Albay. Mga minor po yan, that is roughly 2,452. And yung serious po, ang pinakadakol po was we found it in Sorsogon, followed by Albay and Camarines Norte po. So hindi po ang mga cases na AFI tadig sa probinsya, bawat probinsya. Hindi po ay kung anday kung maganda pakiramdam po, supposedly po, pinadara na i-refer na po iniulig sa tumang hospitals, ano? Then for proper management and care po. Thank you. Alright, so next question po, sir. Kung ikukumpara daw po ba ang kaso na naitala noong nakaraang taon sa ngayon, mas mataas ba o mababa? So ito po about sa COVID-19 cases na itatala po sa Bicol region. Wala kang 2021 baga po, September 18 to September 24, kinukumpare na po. Kaya ito po, igo kitang natala na 3,347 cases. That was in 2021. While in 2022 po, we have only 278. So talagang 90% po na nagbaba po sa kaso. Alright, Na kaso dito sa Bicol. So ngunyan po, pasalamat po kita sa gusto ng partners po, ano? Pasalamat po kami sa tuyang mga Bicolano. Sa pagsunod po duman sa tuyang mga minimum public health standards. Pasalamat din po kami duman sa nagpapabarakuna. Pasalamat din po kami dun sa nagpapabooster. Yun na po yung resulta po kayan na buminaba sa kaso digdi sa tuya. Kung di po kamo nagsunod, duman sa mga pulisya na binababakan DOH po, di kamo nagsunod ng pabakuna, di kamo nagsunod pagpabooster, ding 278 ini bako po ni araw ka ni kadikit. Pasalamat po kami sa inyo sa pagsunod ng mga pulisya po na binabakan DOH. Mabalos po. Alright, so next question po, RD, sa na-post na COVID-19 updates kahapon, ilang percent ba ang itinaas o binaba mula sa previous week? Basically po yung number of cases na po ngunyan from 246 last week po to 278 ngunyan. That would be a 13% increase lang po. Alright. So, RD, about naman po ito sa Pinas Lakas and setting-based vaccination. May data daw po ba ang DOH kung ilang percent itinaas ng COVID-19 vaccination or coverage or booster from the start of Pinas Lakas and setting-based vaccination? Ang po, we noted po an increase po starting po the overall accomplishment for booster doses was 442. Since the start po the Pinas Lakas, yung booster dose po nag-increase to 538,000. So that means to say we have increased
may total of 22% po. So dakula pong bagay, ini pinaslakas na itong ginigibo niyan. Humina lang po sa coverage. Pero kadikit pa rin po ang coverage. Very small po ang pagtaas niya. But we have to move up. We have to move faster po para we can at least cover at least 50% for the regular, for the senior citizen po. And of course, we have to furthermore increase to 90% po yung sa sa po yung mga senior citizen po. Kaya nga din po, another request namin ini, na we have to jump up this, we have to boosterize this 21.61. Hababa po ini yun. Pero there is a difference na. But we're still very low. Thank you po. Alright po. So, RD, we also receive questions related sa paggamit ng face mask dahil latest executive order. So, with regards daw po sa paggamit ng face mask, ano yung stand ng DOH Bicol sa latest executive order as recommended by the IATF on the lifting of the mandatory wearing of face mask in public places? Ano po, as far as DOH is concerned po, we highly encourage po, especially for indoor and crowded areas po, to use face mask. Then agad po, pag haliw na yan, as much as possible po, we have to use face mask. Simpleng bagay na, alam mo tabi, we have done that during the acute phase of the COVID pandemic. Sarong factor po ito kung nakatabang po ini sa pag-prevent ng infeksyon. Lalo lang ngunyan po. Dahil pa mo po kita kabus bakunado. So still we have to use face mask. Prevention po ini sa satuya. Lalo na po duman sa dahil pa nakabakunahan, susceptible po yan sa sarong tao na may darang infeksyon. So even though po may sinasabi si IATF, the lifting of the mandatory mask in public places, we follow it. But we still highly encourage po to use face mask. Alright po. You can see the result ho naman, right? Yun, nakikita po ko sa itong Banwa ng Bicol. Dahil hindi sa result kang minimum public health standards. Simple lang po siya. We have done it. It shows that it is successful in preventing the spread of COVID. Plus, nabakunahan ka, hilingan. Magayon ang resulta sa ito. Nakakaluwas na kita. Pero dahil agad po paglingawan ang face mask. We highly encourage that po. Dapat sinasabi na po ka ng ATF na it's mandatory. You cannot use it. Na pwede ka nang dahil magamit kaya. Nasa sa mo yan. Pero kami po sa DOH, we are looking into the health concerns of the population po. You have to wear. We encourage po the use. We still can encourage the use of face mask. Thank you very much po. Alright. So we have a follow-up question po about the use of face mask. Ngayong hindi na daw po mandatory ang pagsuot ng face mask sa open spaces, ano na ang goal ng DOH Bicol? Ang goal po natin is basically is still in line po with the Pinas Lakas campaign of the government, which is to vaccinate 90% of the senior and boost 50% po of the remaining Bicolanos. We are still advocating the observance of minimum public health standards. Diba? Choose to wear the best fit face mask. Isolate when sick. Double up protection po with vaccination and booster. And ensure airflow. Hindi po subagong bida ngunyan, no? Have you seen the bida? Bida campaign po kang DOH. Sabihin po ko yan. So letter B, best fit na face mask sa mo. I, isolate when sick. Kung may hilang ko pa mo, kung may manamamatiyan, para abo-abo dyan, may kuro kalintura, mag-isolate na automatic po ka mo. Then D, double up with protection po with vaccination and booster. Yung letter D po sa BIDA. Double up po with vaccination, protection, and booster. And of course, yung letter A, we have to have a good airflow. Yo, pakitanda lang po yan. Importante yung bagay pa manggiraray po. Ang pagsunod po
sa minimum public health standards po. Thank you. Alright po. Another po related sa face mask, based sa mga latest press con and statements of the Department of Health, ina-advocate pa din ang paggamit ng face mask. Does this mean that the DOH do not agree with the executive order? Alam mo tabi, ganito yan ano. It is the DOH position and responsibility po ano to communicate the protective science behind the use of face mask so that Bicolanos may exercise the right to choose what is better for their health. This is similar to how the Department of Health informs the public on the high fat and cholesterol content of lechon or excess sugar in soda. But we trust in the Filipinos' choice whether to drink or not to eat. Yung mga po yun sa face mask. Pinalaan namin na sa endo po, pinaaram namin sa endo kung anong epekto kang face mask. So anong advantages po kaya based naman sa ating public health standards. It doesn't mean po naman na hindi kami nag-agree sa executive order. Linao sa endo, so kamo sa impormasyon, kamo na po mamili kung anong gusto nindo. Decision po nindo yan. Pero kami, sa Sidecan Health, po kami matulong, ki-encourage, kami matulong, ki-advocate, magsulot ng face mask. Nasa sa inyo po decision yan, sa taong bayan, kung masulot ka dae. Aram nindo na po, ang konsekwensya po, kada pagsunod ng minimum public health standards. We have seen that, 2020, 2021. So, nasa sa inyo na po yan, kung masunod ka mo po dae. Sa sinasabi po ni DOH. Mabalos po. Alright, so next question po RD daw. About naman ata po ito sa alert level. Any update sa alert level ng Bicol Region at mga probinsya? Kung ibabase natin sa datos ng COVID-19 vaccination at healthcare utilization rate po dito sa region na nakalap mula September 11 to September 24, ang Bicol po ay nananatiling sa alert level 1. Sa mga probinsya, ang Catanduanes ay alert level 1 pa rin. Ang ibang probinsya po ay alert level 2. So basically po nasa within the normal limits po ang Bicol ngayon. Hababa pa po sa tuyong alert level. It doesn't mean po naman na pabayaan na po kita. Mientras hababa ngayon sa mong level sa Bicol, sige ito ng pamarasyar. Dahil na magsurlot kimas. Dahil na ngayon magpabarakuna. Sa lahat po yan na pananawa, siguro balik basic pa rin ha. Magpabakuna po, magpa-booster as in magsunod po kang basic minimum public health standards po. Alright, so we have another question po here from Manjares. Kaya po ba mahabol or mahigitan ang 90% na target vax for senior citizens before 100 days ni PBBM? Joanny, pakiulit daw tabi ni. Apo. Kaya daw po ba mahabol or mahigitan ang 90% na target na senior citizens before matapos ang 100 days ni President Marcos? Ini po, si Catanduanes po, Catanduanes province po, nahigitan niya na po siya ang 90% coverage. Saro po yan na probinsya dito sa Bicol, di ba? Natataday po kaya kan iba probinsya. Kung gugustuhon. Nasa na po si Catanduanes 121% na po siya. Kung gugustuhin po ng bawat probinsya, mga tao sa probinsya, health worker ng bawat probinsya, kaya pong abutin yan. Isipin po ninyo ikumpara lang natin sa Dirita. Sa NCR, kada kulang rehiyong kaya, sobrang na po sila 90%. Sa Region 3 po, halangkawan na po ang sa end ng coverage. That is comparing with Bicol po na sa population po, mas nakula po sila sa tuya. Sa hapot nakakayano kung gustuhin po, kakayano ng Bicolano yan
Kayang-kaya po ni Bicolano yan. Basta kung gugustuhon. Yan po sa musimbang yan. Alright, so meron pa po tayo sir na pahabol. Ano daw po yung mga, ano pa rin daw po yung dahilan kung bakit hindi pa rin naaabot ang ating booster doses na target? Ano yung mga hesitancy pa rin daw po ba ang dahilan sa ngayon? Yun pa rin po yan ang sa tumpirming problema ang habo pagpapabarakuna. Sabi, aram mo, pag surveys nga ni po, nagdiyan ako sa Saudi, hindi sa Ligaspi. Tatanya ko, habo ka pa magpabakuna. Tama lang sirang saro lang. Tama, kusugo ng lawas ko kaya. Primero po, sa lang paniniwala po, even though nagtatao po ang DOH ng mga information, radyo, lagabos, iba pa mo talaga po kiharabo maniwala. Yun ang kalaban ko yun, yung paniniwala po na ang bakuna dahil bakong epektibo. Ikadua po sa paniniwala na especially po sa senior citizen na gurang naman sa nangyay ako. Dahil naman niya kung kay Puan magpabakuna ka. Kukuha naman sa nangyay ako ni Lord. Di ba na nakukuha aming mga simbag po sa mo paghahapot kami kaya pag naglilibot kami. So kung hesitancy po, number one pa rin po siya na problema ta. Ang makulungan ni po kani sa satuya na kadakul-dakul ng bakuna po. Na ini po pa ilinalaan sa bawat saro. Tapos so, itutudok na lang po sa emo eh. Nabuo ka pa. Samantala po sa ibang bansa, apod kani, this is parang binabakal pa po ini yung para itudok sa emo. May bayad ka pa po. Digdi sa to free. Abo po kaya na free. Nakul po ginagastos ka sa itong gobyerno. Bilyones na po eh. Tapos may mga bakuna po itang para sa endo na dahil man lang gagamit, nag-expire. Ano na po kita kaya? Yo, pag-isip-isipin na tabi nindo. Taurawang dakul pa po kitang bakuna, dakul pa ang suporta kang gobyerno ta. Lalo hindi po sumaabot na si Manang Pinas Lakas. Pag hurup-hurupan na po nindo ng kumpara ko na po kamo. Isang tabi na lipit ng mga paniniwala na po na kinuha nindo naman sa mga marites. Nakamura rin po maapektar na kung di ka mo pabakuna. Sabutan tabi ako siguro ano. Thank you. Alright, so we don't have questions na po na na-receive sa ating chat. Kung mayroon pa po sa ating media, you may send it na lang po and we will answer it po through our group chat. So RD, for your take-home message. Para mo, inibagang sa itong Pinas Lakas ining semana ini, this would be the parang ini na po sukon sa basketball, last 2 minutes ng kawat. Kumbaga sa basketball po, nagkukitang po kita kinuang special person po para mag-boost sa endo kan moral nindo. Kaya ani po digdi sa tuya si Undersecretary Santiago. Nagbisita ini sa tuya po para hilingon, magtao po sa tuning advice kung paano ta pagaganawan po mas makusog ining Pinas Lakas. Tayo po si Yusek Santiago, primerong Yusek po yun na Halim Bicol at tanda po nila sa Undersecretary of Health po yan. Primerong Bicolano po yan na maging Undersecretary of Health na naging Regional Director po yan digdi sa to. Several years back. Ano yung po siyang unyan? Malibot po kami po sa aga hanggang Sabado, Biyernes. Para po mahiling tayo sa tuyang Pinas Lakas sa iniyo. Kung paano ta ginigibo ini the proper way, in the proper way also of advocating to other people na dahil pananiniwala sa epekto kang bakuna. Pataram siya. Ano yun po si Undersecretary? Iniimbitahan ko po siya na magtao po sa endo ng simple message pa lang. Oni po. Mahali po ako dito. Nakauna po. Maray na aga po sa gabos.
Sa satuyang mga amigo po ng mga nasa media, marinaaga sa gabos. Primero po ang pagpasalamat mi sa sendong tabang sa pagpaabot sa satuyang mga kababayan o mga konstituente para digdi sa satuyang pagpabakuna. Nakulang bagay po kaya ang ma-maintain ta itong sinasabing wall of immunity sa aram tabaga na nagbababa ang immunity kan sarong tao pag naghahaloy na ang pagbabakuna. Ang gusto ta pong mangyari ngunyan, mabakunahan ng 90% kang satuyang mga senior citizen, saka 50% kang mga eligible population from 12 pataas na mabakunahan na ning booster. Aram taman po baga padagos na ang talagang resulta kang satuyang pagpababakuna iyo ang pagdikit kang pag-admit sa hospital or didikit ang nagakaigwang moderate or severe cases na dahil na hospital. Saka nagbababa talaga ang mga nagagadan dahil sa COVID. Sarong advantage man po kani na nababawasan ang admission sa hospital ka mga COVID patients. So, nagkakaigwa kitang mga kama para duman sa mga non-COVID na mga pasyente. So, dakulang bagay po, aramtan na naglalangkaw man ang mga non-COVID admissions sa satuyang mga hospital. Kung mababawasan ang admission ta sa COVID, so natatawan ang pagkakataon na mabulong man ining mga non-COVID patients sa satuyang mga hospital. So, kung kaya po nga ni saro sa priority ta ini baga mga senior citizen, ang mga senior citizen iyon ang mga high risk na magkaigwang moderate to severe saka pwedeng magadan dahil sa COVID. So kung may bakuna sinda, masisigurado ta na dahil sinda magkakaigwang severe or moderate to severe or critical and dahil sinda hospital, maaagapan ta na dahil man sinda magadan. So again, ang kaipuhan lang po talaga, magtarabangan kita, igdadangog ko kasubago si hapot nindo kung kaya tang abuton, ining 90% na senior citizen at saka itong 50% na booster. Sa hiling ko po, kayang-kaya yan, magtarabangan lang kita gabos. Suportado po kita kan DILG and other national government agencies. Digdi po sa satuyang Pinas Lakas. And ang satuya po mga LGUs, aramtaman na talagang sinusuportahan kita, aramtan ng gabos na kapagalan ang mga nagbabakuna, mga partners na po sa local government units. Inigwaman po kita mga private sectors na nagtatarabang sa tuya para maabot tayo ni o ma-attain tayo ni sa tuyang target na 90% sa mga senior saka 50% sa booster. So yun lang po yan, gusto talang pasalamatan and kaya kita nagkakaigwa kaning special days for special vaccination days na ini para matawan tang importansya and magkaigwa kita ning focus na matawan taning bakuna itong mga eligible population na dapat bakunahan. Hindi sa 5 days na ini. Pero bako kung gustong sabihin na napupundo lang or hanggang digdi lang sa 5 days na ini ang pagbabakuna ta. Or bako lang man pati na hanggang sa first 100 days. So, diretso pa man po girara ining pagbabakuna tang ini sa gabos na mga categories para ma-attain ta itong satuyang talagang target na mabakunahan ko ta ang 70% of our total population. So yun lang po, salamat sa inyo, mabalos grabe sa inyo gabos. Alright, thank you po. That was our USEC Undersecretary of Health, Dr. Nestor F. Santiago of the DOH Public Health Operations Center. So thank you po, USEC, for the message and as well as RD Vera for answering our questions and for giving us the last message. Again po sa ating media partners, we have our regular ulat sa COVID-19 every Monday. Doon po, pwede po nating sagutin or sasagutin po ng DOH Bicol ang iyong mga katanungan patungkol sa COVID-19 vaccination, and healthcare utilization rate. So if you have any more questions po, i-send nyo na lang po sa ating group chat and we will answer it po. Again, magandang tanghali po sa lahat and mag-iingat po tayo at magpabakuna po tayo. Animation.
serbisyo sa Ludicolo. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalagad na serbisyo, madaling dulog ko nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo, mataw ang solusyon ang mga kahirangan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyo sa Ludicolo. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inulan, ipangaki sa kod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig na mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon, regular na check-up at kaibuhan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyo sa Ludicolo. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng pagkaon, tamang katurog, ehersisyo, magsumba, magpagbibi, magtimbang. Dapat kita magpano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyon, katinda sa buhay, mga pagiramdam lamang ini para iwasan. Kita magtarabangan sa programa ka, Department